Hey guys, so bago ang lahat, shoutout muna tayo, no? Kasi meron na rin tayo mga subscribers kahit pa paano. So ayun, shoutout kay Master, kay Bike Tayo. Ayan siya. Ang content niya mga trail, yan. Napanood ko yung mga ano niyan, mga adventures niyan. Tsaka kay Jose Mario Cabalu. Salamat sa pag-subscribe, idol. Nung nakaraang vlog, diniscuss natin yung reason or mga reasons bakit Gixxer yung ano napili kong motor sa 150cc segment, no? Ngayon naman, pag-usapan naman natin yung mga bagay na pwedeng hindi natin magustuhan tungkol sa motor na to. So, let's start. Number one agad tayo. Para sa akin, no, baka hindi magustuhan yung frame. Bakit? Kasi backbone yung ginamit niya. Ginamit ng Suzuki frame. So, anong problema dun kung backbone yung ginamit? Kasi parang nagkaroon ng ano eh, ng butas yung motor. Ayan o, oh, yan. Tingnan nyo, di ba? May naalala tuloy ako eh. Ayan o, oh, yung si Goku. Nung hinawakan niya si Raditz. Ayan, di ba? Parang ganyan yung Gixxer natin eh. May butas. So, kung ang ginamit nilang frame dyan ay perimeter, kagaya na itong, ayan, yung NS160 na yan, medyo matatakpan sana yung gap na yun. Pero hindi naman siya, ano no, nakaka-apekto sa performance. Aesthetic lang. Yun. So, yun yung number one na baka hindi magustuhan. Number two naman, yung kanyang top speed. Siyempre, iba dyan, lalo na yung mga bata-bata pa. Siyempre, mga ano pa yan eh, aggressive pa, hindi kagaya natin mga mellow na lang. Mga mahilig na lang sa chill ride. Yun, sa mga performance-oriented na rider, baka hindi mo magustuhan to kasi unang-una yung kanyang gearbox ay ano lang hanggang 5th gear lang, wala siyang 6th gear kagaya ng sa GSX. So kung performance oriented kang rider, advice ko sa'yo mag GSX S150 ka na lang or GSX R or yung iba pang sports naked gaya ng ano MT15. Yan. Kasi ang top speed nito is nasa 125 lang. Yun ang pinaka dulo. Wala nang ibibilis pa doon. Tapos mataas na yung vibration nun. Kasi nasa 110 pa lang. Napipili ko na yung vibration. Basta pag pumapalo na ng lumalampas na ng 8,000 yung RPM, may vibration na siya eh. Yun. So, ang cruising speed na ito, guys, is mga ano, 80 to 90. Yan. Or pwede rin naman siguro 100. Kaya din naman niya yun. So, ayun, number 2, no? Top speed. Number 3 naman, yung cooling system. Baka hindi trip ng iba kasi air-cooled lang siya. So, wala naman problema doon. Pwede mo naman siyang ipahinga every 100 or so kilometers, no? Actually, yung iba, may nakikita ako sa group, dire-diretso, wala naman daw naging problema. Kasi wala naman talagang problema yung air-cooled na cooling system, no? Sa 155cc. Kasi yung mga dating motor nga eh 600cc air-cooled lang. Nasa ano yan, nasa design. Eh syempre yung mga Japanese bike naman talaga faster na nila yan. Pero syempre mas ano pa rin talaga yung liquid cooling lalo na pag traffic, stop and go. Pero ang advantage naman ng ano, air cooling is less maintenance siya. So ayun, so ano pang ano natin magugustuhan dito.
siguro yung compartment, ayun, number 4. Yung compartment, kasi wala siya nun. Ang nasa ilalim lang ng puan nito is yung nasa ilalim ng pillion seat, ano, yung tools. Napakaliit na spasyo nun, malalagay mo lang tools or yung ORCR mo, ganyan. Yung nasa ilalim naman ng upuan ng rider, yung ano lang, tawag dito, air filter lang yata. So, wala siya talagang compartment. Ayun, and last but not the least, so ikalima na malamang, ito malamang talaga hindi magugustuhan, lalo na ng mga newbie rider, no? Kasi importante talaga to eh. Is yung wala siyang ABS. Ayun, nakakalungkot. Wala siyang ABS. Kasi sabihin na natin, no? Skilled tayo sa, ano, sa paggamit ng brake. Meron kasing mga, ano eh, iba na, lalo na yung beginner. Siyempre, mas maganda meron sila nun. Tayong mga sanay na, hindi naman natin masyadong problema yon. Though, syempre, mas maganda pa rin kung equip siya na ABS for additional safety, no? Pero para sa mga beginner, importante talaga yun. Ang problema lang siguro kasi pag nilagyan nila ng ABS to is lolobo yung price. So, hindi na siya magiging affordable. Eh, yun nga yung target ng Suzuki sa pag-design nila ng Gixxer na to eh. It's an affordable premium commuter bike. Yun. Pero sana, as technology evolves naman kasi, nagiging ano yan eh, nagiging mura. Parang yung MRI, yung, alam nyo ba yung MRI? Para siyang CT scan or X-ray, ganun. Dati kasi mahal yung MRI, ngayon mura na lang yan. Kasi nag-evolve na yung technology. So sana, sa mga susunod na iteration na ito, eh, magkaroon na rin siya ng ABS na sana ma-maintain yung price, or kung hindi man ma-maintain is hindi masyadong magtaas. So paano? Yun na lang muna, no? Pero overall, gusto ko pa rin tong si Gixxer kasi wala naman perfect na motor eh. Meron talaga mga compromises. Yun, likod daw ako sa kanan. So paano? Hanggang dito na lang, guys, and see you on my next video. Thanks for watching.